Magandang buhay mga ka-channel, welcome again sa FTV for another episode of Tech Tips, Tutorials, and App Recommendations. Mabagal ba ang iyong computer? Matagal bang mag-boot pagka in-on mo? Minsan ba habang may ginagawa ka ay namamatay? Tapos kapag mayroon kang ginagawa ay humihinto. Minsan, ang tagal mag-respond. Isa yan sa mga bagay na naging problema sa ating laptop. No? So, pag-uusapan natin ngayon, i-share ko sa inyo, paano ba ang gagawin, no? Para mapabilis ito. No? So, i-share ko sa inyo yung mga changes na gagawin natin sa ating computer. No? Madali lang naman, ano? Click-click lang. It's a matter of malaman natin kung saan natin pupuntahan yung mga commands, saan natin i-activate, i-enable. So, bago natin pag-usapan yan, so I want you to click the subscribe button and hit the notification bell para updated, para lagi kang updated sa mga videos na gaya nito. So, kung ready ka na, pag-usapan na natin. Let's do this. So, heto na tayo mga ka-channel sa ating desktop. Pagkaya nang sabi ko sa inyo kanina, pag-aaralan natin paano ba ang gagawin no, para maayos natin o mapabilis natin yung ating PC or laptop. No? So, kailangan natin na gawin ang ilang changes no, sa gamit ang ating apps. So, una, pupunta tayo sa start button ano, dito sa Windows Start button. So, i-click natin and then dito sa bandang upper right sa search. So, click natin. Type natin yung salitang processes. So, lalabas dito, see which processes start up automatically when you start. So, i-click nyo lang ito. So, lalabas yung ating task manager. Okay, task manager dialog box. Okay, so, makikita natin dito mga ka-channel, dito sa startup menu o tab, ano, meron siyang itong menus na dito tayo sa startup. Makikita natin mga ka-channel, yung mga applications na automatic na nagsisimula pag nagbukas tayo ng laptop. Pag na pumasok na sa Windows, automatic nag-i-start up siya. So, mapapansin natin dito sa gawing kanan, sa gawing kaliwa, ito yung mga names ng mga applications na kausang bumubukas. So, sa gawing kanan, dito nakalagay start up, impact. Ano ba yung impact? No? Yung mga programs na ito dito sa ating PC o laptop. Ano? Sabi dito, makikita nyo, ano, yung Realtek ay high, Epson status monitor ay high, Bluetooth tray icon ay medium, event manager ay high, tapos yung iba, ano, hindi masukat, ano, not sure. So, ang purpose natin mga ka-channel, hanapin natin yung mga programs na malakas ang impact sa ating laptop, ano. Ibig sabihin, ito yung mga bagay na kumakain ng ating laptop bandwidth, no, yung mga nagpapabagal sa startup, no, minsan sa ating computer. So, ang gagawin natin dyan, piliin natin yung mga high, no? Tapos, click natin yung disable. So, disable natin, ibig sabihin, hindi siya magsisimula pag nag-start na yung Windows. So, makita nyo kanina, naka-enable, ngayon lang disable. So, ganoon sa iba, high, disable natin, ayun, disable, tsaka yung event manager, disable. So, yung medium, pwede rin disable natin.
So, disabled na. So, ito yung mga bagay na nagpapabaga. Pero kung naka-disable yan, mas bibilis yung pagbuboot o pag-open ng ating Windows sa ating laptop. Okay? So, ito natin yan. Step 2, punta tayo dun sa, balik tayo sa start button, sa search ulit. Type natin yung word na defrag. So, sa defrag, pupunta tayo dun sa defragment and optimize your drives. So, click natin yan. Okay, so, bubukas yung optimize drives dialog box. So, dito mapapansin natin yung mga drives natin sa ating laptop, PC. So, ang gagawin natin, i-analyze natin bawat isa. So, click natin yung drive, then analyze. So, medyo matagal yan. Dinemo ko lang sa inyo. Tapos na natin. Okay, bawat isa, analyze. Click na yung isang drive. So, matapos yan, optimize naman sa isa din. So, matapos ma-optimize yung bawat isang drive, i-click na natin yung close. So, dito sa bandang ilalim, meron siyang settings. Ano? Sa akin, sa laptop ko, dito sa scheduled optimization, naka-on yung weekly optimization task. Ibig sabihin, automatic. Sabi dito, drives are being optimized automatically. So, pwede niyong baguhin niya kung ayaw niya ng automatic. Nakaset niyo sa akin na mag-optimize every week. So, click niyo yung settings kung ayaw niyo yung baguhin. Ano? Pwede niyo yan check. Hindi siya mag-automatic. So, kung gusto nyo mag-automatic na ma-optimize yung inyong laptop, click nyo yung check nyo yung run. Yeah. Tapos ito nakalagay. Notify me if 3 consecutive schedule runs are missed. Notify ko yun. Okay? So, pwedeng daily, weekly, monthly. Siguro, mas maganda na yung weekly. Okay? So, gusto ko naka-on yan. So, matapos yun, yung matapos natin ma-analyze at ma-optimize yung bawat drives, to close natin, pwede close or exit. At ang susunod natin gagawin, step 3 ay i-restart ang ating laptop. Restart. So, pag nag-restart na siya, inaasahan natin na mas mabilis na ang performance ng ating laptop or PC. So, dito na i-restart. Tinuro ko lang sa inyo kung ano yung pangatlong step, pangatlo at final step. Okay? So, that's it. Sana may natutunan tayo. Kung nagustuhan nyo yung video ito, yung natutunan nyo, natuwa kayo, may paraan tayo ngayon na nalaman para makulis natin computers, paki-hit naman yung subscribe button at paki-like yung video. So, para sa ibang videos, makikita nyo sa ating screen, ano, ayan. Pwede kayong mamili kung anong gusto nyo panoorin. Another tutorial video sa gusto nyo panoorin. So, sa ngayon, yun lang sa ngayon. Thank you very much. And take care.